Maligayang pakikinig sa Tagalog Audio Bible PH. Mga Awit Kapitulo 131. Panginoon, hindi hambog ang aking puso, ni mayabang man ang aking mga mata, ni nagsasanay man ako sa mga dakilang bagay o sa mga bagay na totoong kagilagilala sa akin. Tunay na aking itiniwasay at itinahimik ang aking kaluluwa, parang batang inihiwalay sa suso ng kanyang ina. Ang kaluluwa ko ay parang inihiwalay na bata sa suso. O Israel, umasa ka sa Panginoon mula sa panahong ito at sa magpakailan paman. Mga Awit Kapitulo 132. Panginoon, alalahanin mo para kay David ang lahat niyang kadalamhatian, kung paanong sumumpa siya sa Panginoon at nangako sa Diyos ni Jacob. Tunay na hindi ako papasok sa tabernakulo ng aking bahay, ni sasampa man sa aking higaan. Hindi ako magbibigay ng pagkakatulog sa aking mga mata, o magpapaidlip man sa aking mga talukap mata, hanggang sa ako'y makasumpong ng dakong ukol sa Panginoon, ng tabernakulo ukol sa makapangyarihan ni Jacob. Narito, narinig namin si Efrata, aming nasumpungan sa mga parang ng gubat. Kami ay magsisipasok sa kanyang tabernakulo, kami ay magsisisamba sa harap ng kanyang tungtungan. Bumangon ka, O Panginoon, sa iyong pahingang dako, ikaw at ang kaba ng iyong kalakasan. Magsipagsuot ang iyong mga saserdote ng katuwiran, at magsihiyaw ang iyong mga banal dahil sa kagalakan. Dahil sa iyong lingkod na kay David, huwag mong ipihit ang muka ng iyong pinahiran ng langis. Ang Panginoon ay sumumpa kay David sa katotohanan, hindi niya babaligtarin. Ang bunga ng iyong katawan ay aking ilalagay sa iyong luklukan. Kung iingatan ng iyong mga anak ang aking tipan at ang aking patotoo na aking ituturo, magsisiupo naman ang kanilang mga anak sa iyong luklukan magpakailanman. Sapagkat pinili ng Panginoon ang Sion, kanyang ninasa na pinakatahanan niya. Ito'y aking pahingahang dako magpakailanman. Dito ako tatahan sapagkat aking ninasa. Aking pagpapalain siyang sagana sa pagkain. Aking bubusugin ng pagkain ng kanyang dukha. Ang kanya namang mga saserdote ay susuotan ko ng kaligtasan, at ang kanyang mga banal ay magsisihiyaw ng malakas sa kagalakan. Dooy aking pamumukuhin ang sungay ni David. Aking ipinaghanda ng ilawan ng aking pinahiran ng langis. Ang kanyang mga kaaway ay susuotan ko ng kahihiyan, ngunit sa kanya'y mamumulaklak ang kanyang putong. Mga Awit Kapitulo 133. Masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Parang mahalagang langis sa ulo na tumutulo sa balbas, sa makatuwid bagay sa balbas ni Aaron na tumulo sa laylayan ng kanyang mga suot, gaya ng hamog sa Hermon na tumutulo sa mga bundok ng Sion, sapagkat doon pinarating ng Panginoon ang pagpapala, sa makatuwid bagay ang buhay na magpakailanman. Mga Awit Kapitulo 134. Narito, purihin ninyo ang Panginoon, ninyong lahat na lingkod ng Panginoon, ninyong nagsisitayo sa kinagabihan sa bahay ng Panginoon. Itaas ninyo ang inyong mga kamay sa dakong santuaryo, at purihin ninyo ang Panginoon. Pagpalain ka nawa ng Panginoon mula sa Sion, sa makatuwid bagay niyaong gumawa ng langit at lupa. Mga Awit Kapitulo 135. Purihin ninyo ang Panginoon, purihin ninyo ang pangalan ng Panginoon, purihin ninyo siya, o ninyong mga lingkod ng Panginoon, ninyong nagsisitayo sa bahay ng Panginoon, sa mga looban ng bahay ng ating Diyos. Purihin ninyo ang Panginoon, sapagat ang Panginoon ay mabuti. Magsiawit kayo ng mga pagpuri sa kanyang pangalan, sapagkat maligaya, sapagat pinili ng Panginoon para sa kanya si Jacob, at ang Israel na kanyang pinakatanging kayamanan, sapagkat nalalaman ko na ang Panginoon ay dakila, at ang ating Panginoon ay higit sa lahat na Diyos. Anumang kinalugdan ng Panginoon ay kanyang ginawa, sa langit at sa lupa, sa mga dagat at sa lahat ng mga kalaliman. Kanyang pinailanglang ang mga singaw na mula sa mga wakas ng lupa. Kanyang ginagawa ang mga kidlat na ukol sa ulan. Kanyang inilalabas ang hangin mula sa kanyang mga ingatang yaman, na siyang sumakit sa mga panganay sa Ehipto, sa tao at gayon din sa hayop. Siya'y nagsugo ng mga tanda at mga kababalaghan sa gitna mo, O Ehipto,
kay Faraon at sa lahat niyang mga lingkod, na siyang sumakit sa maraming bansa at pumatay sa mga makapangyarihang hari, kay Sihon na hari ng mga Amoreo at kay Og na hari ng Basan at sa lahat ng mga kaharian ng Kanaan. At ibinigay ang kanilang lupain na pinakamana, isang pinakamana sa Israel sa kanyang bayan. Ang iyong pangalan, O Panginoon, ay magpakailanman. Ang alaala sa iyo, O Panginoon, ay sa lahat ng salit-saling lahi, sapagkat hahatulan ng Panginoon ang kanyang bayan at magsisisi tungkol sa kanyang mga lingkod. Ang mga Diyos-Diyosa ng mga bansa ay pilak at ginto, na gawa ng mga kamay ng mga tao. Sila'y may mga bibig, ngunit hindi sila nagsasalita. Mga mata ay mayroon sila, ngunit hindi sila nakakakita. Sila'y may mga tenga, ngunit hindi sila nakakarinig, at walang anumang hinga sa kanilang mga bibig. Silang nagsisigawa sa kanila ay magiging gaya nila. Oo, bawat tumitiwala sa kanila. O sambahayan ni Israel, purihin ninyo ang Panginoon. O sambahayan ni Aaron, purihin ninyo ang Panginoon. O sambahayan ni Levi, purihin ninyo ang Panginoon. Ninyong natatakot sa Panginoon, purihin ninyo ang Panginoon. Purihin ang Panginoon mula sa Sion, na siyang tumatahan sa Jerusalem, purihin ninyo ang Panginoon. Mga Awit, Kapitulo 136. O magpasalamat kayo sa Panginoon, sapagkat siya'y mabuti, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. O magpasalamat kayo sa Diyos ng mga Diyos, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. O magpasalamat kayo sa Panginoon ng mga Panginoon, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Sa kanya na gumagawang mag-isa ng mga dakilang kababalaghan, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Sa kanya na gumawa ng mga langit sa pamamagitan ng unawa, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Sa kanya na naglalatag ng lupa sa ibabaw ng tubig, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Sa kanya na gumawa ng madakilang tanglaw, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Ng araw upang magpuno sa araw, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Ng buwan at mga bituin upang magpuno sa gabi, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Sa kanya na sumakit sa Ehipto sa kanilang mga panganay, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. At kinuha ang Israel sa kanila, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Sa pamamagitan ng malakas na kamay at ng unat na bisig, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Sa kanya na humawi ng dagat na mapula, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. At nagparaan sa Israel sa gitna niyaon, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Ngunit tinabunan si Faraon at ang kanyang hukbo sa dagat na mapula, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Sa kanya na pumatnubay ng kanyang bayan sa ilang, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Sa kanya na sumakit sa mga dakilang hari, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. At pumatay sa mga bantog na hari, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Kay Sihon na hari ng mga Amoreo, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. At kay Og na hari sa Basan, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. At ibinigay ang kanilang lupain na pinakamana, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Sa makatuwid bagay pinakamana sa Israel na kanyang lingkod, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Na siyang umaalala sa atin sa ating mababang kalagayan, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. At iniligtas tayo sa ating mga kaaway, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Siya'y nagbibigay ng pagkain sa lahat ng kinapal, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. O magpasalamat kayo sa Diyos ng langit, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman.